kwentuhan at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. WDD 1134 kHz Katropa Radio. Iba tayo. Isang magandang araw po sa lahat po ng atin pong mga tagapakinig, lalong-lalo na po sa ating pong mga mahal na veterano, sa mga kalalakihan at kababaihan ng Satatahang Lakas ng Pilipinas. Magandang hapon at kayo po ay nakikinig sa programang nagbibigay pugay sa kabinet po ng ating mga veterano. Ito po ang Veterans Hour at ako po yung katropa mula sa Philippine Veterans Affairs Office Public Affairs. Ako po yung katropang AJ. At ako naman po ang inyong katropang Jan mula sa Philippine Veterans Affairs Office Public Affairs. Malugod na naglilingkod sa ating mga mahal na veterano. At binabati po namin isang magandang hapon po ang lahat po ng mga nakikinig na veterano, kanila po mga mahal sa buhay, at maging ang mga opisyales at kawani na kagawa ng tanggulang pambansa. Sa pamumuno po ng ating kalihim kalang Delphine and Lorenza na isang veterano at anak rin ng veterano. Isang magandang hapon po sa inyo, sir, at maraming pong salamat sa walang sawa ninyong pagtutok at pagsubaybay dito po sa Veterans Hour. Binabati ko rin po ang lahat ng mga opisyal at kawain ng Philippine Veterans Affairs Office na walang sawang naghahatid ng serbisyo sa ating mga veterano. Ito po ay sa pangunguna ng aming buting Administrator, Undersecretary Ernesto G. Carolina, at maging ang lahat ng mga Division Chief na nakatutok sa ating programa ngayong hapon. Muli na naman po tayong magkakasama sa isang oras ng makabuluhang talakayan tungkol sa benepisyo at serbisyong ipinagkakalob ng PVAO sa ating mga veterano at sa kanilang mga mahal sa buhay. Dito po sa inyong palatuntunang Veterans Hour. Kami po ay inyong mapapakinggan tuwing Martes at Huwebes, ganap na 1:00 hanggang 2:00 ng hapon, dito po sa inyong Katropa Radio, CRS Virtual RTV, DWDD 1134 kHz po sa inyong mga talapihitan. Kaya naman patuloy lang po kayo tumutok sa amin pong programa at kung nais mo makibahagi sa aming talakayan o mga pagbati kayo na gusto nyo pong iparating sa inyo pong mga kaanak at kaibigan, tumawag lang po kayo sa telepono bilang 8398-5360. At kung kayo naman po ay may mga katanungan tungkol sa inyong mga pensyon at sa mga celebration pinagkakalob ng PVAO, maaari po kayong tumawag sa Public Affairs sa telepono bilang 8912-4728
o sa Office of the Administrator sa telepono bilang 8912-4526. Sa Public Affairs po ay naroon ang ating mga katropang Luines, Felici, Lanier at Miss Dayan para sagutin po ang inyong mga tawag. Maaari rin po kayo makipag-ugnayan sa amin sa pamamagitan po ng pag-like sa aming Facebook page. Hanapin lamang po ang Philippine Veterans Affairs Office o kaya naman po ay sa pamamagitan ng aming webmail services sa aming website sa pvao.gov.ph. At kung alam po kayo mga telephone lines po sa inyo po mga tahanan, pwede po kayo mag-email sa amin sa pvao.publicaffairs@pvao.gov.ph. At kayo po ay naka-live sa Facebook po ngayon. So kung may mga katanungan po kayo live on air, pwede nyo pong hanapin ang Katropa DWWD 1134 kHz po or sa facebook.com/DWWD1134 at meron din po kaming DWWD hotline. Text lamang po ang DWWD space message at isend nyo po sa 74441678. At bago po tayo tuloy magpatuloy sa atin pong programa, bigyan po muna natin ng isang napagandang balita po ang ating mga veterano. PVAO Skype Validation Program. Para sa mas pagpapaigting ng direktiba ng mahal na Pangulong Rodrigo Duterte na pabilisin ang pagproseso ng mga transaksyon sa gobyerno, ang ahensya ng Philippine Veterans Affairs Office ay nagpapatupad ng tinatawag na Skype Validation. Ang Skype ay isang uri ng application na kung saan maaaring kumonekta ang isang tao mula sa iba't ibang lugar sa pamamagitan ng internet. Sa pamamagitan ng application na ito ay nakakapagbigay ang PVAO ng real-time, hands-on at sulit na paraan ng pagpapavalidate sa ating mga pensioners. Ang mekanismong ito ay magiging isang alternatibong paraan para sa pagpapa-update lalo na ng mga pensioners na nasa ibang bansa. Sinasabi na maaaring gamitin ang Skype validation ng lahat ng aktibong PVAO pensioners na naglalayo ng ganitong uri ng proseso. Ngunit ano-ano nga ba ang hakbangin upang makapag-validate via Skype? Una, magpasa ng inyong request para sa Skype validation sa vrmd_Skype 2017 at yahoo.com. Mangyari lamang na ibigay ang mga sumusunod na impormasyon: pangalan ng pensioner, date of birth, address, pangalan ng veterano, date of birth at death ng veterano, date of marriage, uri ng pensyon na tinatanggap mula sa PVAO, valid Skype username or ID. Mag-attach ng scanned copy or screenshot ng alinmang 2 valid IDs gaya ng mga sumusunod: PVAO ID, AFP or PNP ID, passport, senior citizen ID, driver's license na may larawan. Pagkapasa ng mga dokumentong ito, makakatanggap ang requesting party ng confirmation email, kalakip ang screenshot ng mga attachments. Matapos may sagawang online interview, ay makakatanggap naman ang requesting party ng email na nagsasaad na ang pensioner ay validated na sa taong iyon. Paalala lamang po na hindi na kailangan magpasa pa ng mga original or hard copies ng mga requirements para sa validation. Ang transaksyon ng Skype validation ay nagsisimula mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon, Philippine Standard Time. At ayan nga po ang PVAO Skype Validation Program na nakapaloob po sa ating tinatawag na PVAO Comprehensive Validation Program na kung saan po ay pinapangunahan po ng ating Administrator, Undersecretary Ernesto G. Carolina, at ang OPR po ng ating PVAO Comprehensive Validation Program ay ang Veterans Records Management Division sa pangunguna naman po ng kanilang hepe na si Ms. Melinda Luna para po i-reach out ang ating mga veterano at pensioners na kumbaga po yung mga bedridden na para mas hassle-free para sa kanila ang pag-validate na kanilang mga pension kada taon. Ang instructions po para sa Skype Validation Program ay uploaded at available po sa ating website sa pvao.gov.ph at sa ating official Facebook page sa facebook.com/pvao1. Naka-upload din po sa ating FB page ang info campaign para sa ating mga centenarians. Makakakuha po kayo ng centenary gift na 100,000 pesos galing po sa Department of Social Welfare and Development o DSWD. Mariin po namin nililinaw na ang nasa DSWD nyo po makukuha ang inyong centenarian gift at hindi po dito sa PVAO. Ang mga requirements na kakailanganin po ninyo ay makikita sa FB page ng PVAO o kaya po sa DSWD website sa dswd.gov.ph. Maaari po kayong makipag-ugnayan sa kanila directly para po sa karagdagang detalye po regarding po sa inyong case.
Meron din po tayong CSC, Veterans Preference Rating of Eligibility o VPRE Info Campaign. Naka-upload din po sa ating FB page. Kaya kung kayo po ay veterano, asawa ng veterano o anak ng veterano, kayo po ay entitled na makakuha ng additional 10 points sa Civil Service Examination, Professional at Sub-Bro, Fire Officer at Penology Officers. Hinikayat din po namin ang mga eligible applicants na i-claim po ang dagdag 10 points para po in case po nakapusin ang inyong marka, ay makakuha po kayo ng additional 10 points nga po para po makapasa at makapaglingkod sa ating bayan. Pati na rin po ang ating Veterans Hospitalization and Medical Care Program or VHMCP is also available, uploaded sa ating official website, pvo.gov.ph, at sa official website naman po ng VMC at vmmc.gov.ph. And of course, makita nyo po doon kung sino po yung mga pwedeng mag-avail, yung mga eligible mag-avail, yung mga medical procedures, and of course, pati na rin po yung mga information para po sa pagpapa-reimburse po na mga ginamit niya sa hospitalization. So, in order for you to see that, please visit po our website para po makita ninyo at para makuha ninyo yung mga ginamit niyo po sa hospitalization. And of course, kami nga rin po ay may DWW hotline. I-text lamang po ang DWWD space message at isa nyo yan sa 74441678. At kami po ngayon ay naka-live sa Facebook. So kung may mga katanungan po kayo live on air, pwede po namin sagutin yan. Pero please po, yung inyo pong tanong ay dapat detailed para rin syempre po masagot po natin kaagad yung inyo pong mga concerns po. Yan. And of course, pati na rin po ang guidelines po for cohabitation case. So kung kayo po ay PVAO pensioner or surviving spouse na nag-remarry o nag-commit po ng cohabitation case, please inform us po kaagad para hindi na po magkaroon ng overpayment sa inyo pong mga pension accounts. Kasi once na malaman po ng PVAO na kayo po ay nagkaroon po ng kinakasama or ikinasal, kayo rin po ang aming sisingilin din kasi pera yan ng bayan. And of course, pati na rin po ang kung kayo po ay AFP retiree at malapit na po kayo mag-edad ng 65. So, before 6 months po, ngayon na po ay 3 months na lamang prior to your 65th birthday bago po kayo payagan ng ating ahensya na makapag-apply ng inyo pong application for old age pension. And of course, pati na rin po ay kayo po ay amin pong hinihikayat na magpa-member na po sa Veterans Federation of the Philippines. Dahil po once na member po kayo ng VFP, marami po kayong matatanggap na perks dyan, lalo na po yung unang-una na dyan po yung wake assistance. Kasi alam naman po natin na sa PVAO, ang binibigyan lamang po ng burial assistance ay yung mga mismong veterano. So kung kayo po ay surviving spouse, pwede po kayong mabigyan ng VFP po ng wake assistance kung kayo po ay magpa-member sa VFP. At of course, kung magpa-member naman po kayo sa VFP, pwede nyo pong tawagan ang ating Veterans Affairs Management Division o mismo magpunta po kayo sa office po ng VFP sa may Taguig po banda. Sa may malapit po sa may SM Manila, ganyan. Yun na lang po yung yung malapit. Sa may Aroseros po banda. And of course, intact pa rin po yung pagkipag-ugnayan po natin sa ating mga PVAO servicing banks and financial institution. At nililinaw po natin na magkaiba po kasi yung mga way po nila para magpa-validate. So, dito po sa PVAO, isahan na lang. Pwede nyo pong gamitin yung Skype or yung PUF. So, kung sa atin naman po mga servicing banks, pwede i-require po nila kayo na magpa-validate at least twice po kada taon para po ma-sure po nila kung legit na kayo pa rin po yung mga tumatanggap po ng inyo po mga pension. At meron din po tayong tinatawag na biometric system or yung pagkapa-ID at nilinaw po natin na ang pagkapa-ID po isa na rin pong paraan yan ng pagka-validate ng ating pong mga pensioner. And of course, pati na rin yung PhilPost verification, intact pa rin po yan. At para po sa mga nag-hesitate po na i-entertain po yung ating mga kartero mula sa PhilPost, hanapin nyo lamang po ang kanilang PhilPost ID at yung letter of intent na may lagda po ng hepe ng VRMB na si Ms. Belinda Luna para po syempre mas mapanatag po yung loob ninyo na papasukin nyo po sa inyo po mga tahanan yung mga kartero mula sa PhilPost po. And of course, pati na rin po yung ating mga katropa mula sa ating mga field service extension offices, yung mga nagbabahay-bahay para po sa mga remote areas na hindi na po maabot ng PVAO or yung mga pensioner po natin na hindi na po makapag-update dahil sa sobrang layo nila sa city or sa kabihasnan. Ayan, pinupuntahan po yun ng ating mga katropa mula sa FSEO at wala pong at para po mas mapanatag rin po kayo, hanapin niyo po kanilang PVAO ID para po in case na puntahan po nila kayo sa bahay para i-validate po kayo ng personal
panatag po kayong makakausap din sila at mapapapasok po sa inyong pong mga tahanan. At huwag din po kayong mag-hesitate po na mag-send po ng request sa Skype validation dahil ang Skype vrmd_Skype 2017 at yahoo.com po ay protected po ng ating mga IT professional po sa ating ahensya. At ayan na nga po, kung may mga katanungan po kayo live on air, please visit po sa ating official Facebook page sa facebook.com/DWDD at sa facebook.com/PVAO1. At tayo na kayo po magkapatuloy na sa ating talakayang hapon kung saan atin pong tatalakayin ang PVAO Frontline Services, particularly po sa ating Finance Division. Ayan, tama ka dyan, Katropang AJ. At para nga po bigyan linaw sa atin ang nabanggit na paksa, makapiling po natin ngayong hapon ang isa sa mga Frontline Division ng Finance Division, si Miss Roda Formalejo. Magandang hapon po, Miss Rod. Magandang hapon Sir AJ, magandang hapon Ma'am Jel, magandang hapon sa lahat ng nakikinig sa ating programa DWDD Veterans R. Ayan. At marami pong salamat din sa ating mga katropa dyan sa ating mga FSEO, sa mga shrine units for keeping us always in the background po para po lagi na tayo napapakinggan. At ayun nga po, nakalala po natin si Ma'am Roda. So simulan na po natin ang ating talakayan. So Ma'am Duday, para po sa first stretch ating talakayan, ano po ba yung layunin o mandato po ng ating Finance Division para po sa ating mga tagapakinig po? Unang-una, yung Finance Division kasi ito yung opisina na nangangasiwa o division na nangangasiwa sa pagbabayad ng PVAO pension. Pag sinabing PVAO pension, kasama rin po rito yung mga non-pension benefits tulad ng burial at saka educational assistance. Tapos yung ating PVAO pension naman, of course, yung ating mga old age, death pension, TAD, at iba pa po. Marami pong salamat, Ma'am Duday. Ma'am, ano naman po ba yung mga sinasagawa pong services po na ating mga frontline personnel sa Finance Division? Pagpasok mo ng finance, meron tong 4 na counter. Banggitin ko lang yung unang counter number 1, yung tinatawag nating bank confirmation slip. Dito rin kumukuha ng application kung gustong magpa-change ng bank ng ating mga pensioner. Pangalawang counter, yung ating verification, lahat ng katanungan ng ating mga claimant tungkol sa kanilang pension and pension benefit, dito po sa counter na pupunta para masagot. And then yung pangatlong counter, yung ating tinatawag na letter of refund, para po dun sa mga namayapang pensioner ng PVAO na meron pang makukuha o naiwan na pera dun sa kanilang account. Dito po sa counter na to, pupunta para makahingi ng sulat or certification kung wala ng overpayment. And then yung last, yung sa mga newly approved pensioners o claimant ng PVAO, dito sa counter na to pupunta para malaman nila yung status, kung pwede na ba silang mag-open ng account or approve na ba yung kanilang application for pension. At Ma'am Duday, ito naman po mga services po natin ay available naman po yun sa ating mga FSEOs po, no? Available yung ating mga services lahat. Kung hindi man, yung coordination, pwede po. Sila yung FSEOs natin, yung makikipag-coordinate sa finance para i-follow up kung ano man yung mga kailangan or yung concern ng ating claimant. At ma'am, marami po kasing katanong sa atin, lalo na po sa ating Facebook Live, kung ano po ba yung nangyayari na o ano po ba yung update po doon sa mga na-hold na pension po ng PCPNP. Si PVAO naman, patuloy pa rin nakikipag-ugnayan kay DBM para ma-restore yung kanilang pagtanggap ng pension. Nung last year po kasi, yun yung nanghingita, hindi na tayo binigyan ng budget ng DBM for the last quarter ng 2019 dahil kina-question nila yung mga pensioners ng PVAO na at the same time tumatanggap din ng pension sa Philippine National Police. According sa kanila, yung entitlement nila to receive pension based dun sa RA 6948 medyo kina-question ng DBM. So si PVAO, ang hakbang na ginawa ng PVAO, nakipag-ugnayan po tayo sa kanila, nakipagtulungan tayo sa DND, sa AFP, Armed Forces of the Philippines, as well as sa PNP, para po makakuha tayo ng tinatawag na military service record, at ito yung ating iaapila sa DBM para bumalik o i-restore yung pagtanggap nila ng pensyon sa PVAO. Ayun po. Ongoing, sir.
Yes po. At medyo naramdaman ko na malapit-lapit na. Sana po, oo. Let's be positive na maging okay na yung lahat at yung pinakamabilis na panahon ay makapagtanggap ulit sila ng pension galing sa atin kasi syempre napakalaking bagay nito sa ating mga pensioners na alam naman natin na nasa yung edad nila nasa twilight years na at saka ito yung inaasahan nila para pambili ng kanilang mga maintenance na mga gamot. At once naman na po na ma-resume po yung pension or yung may final statement na from our office sa ating sa PVAO or sa DBM, i-announce naman po namin yung kaagad para syempre inform kayo kaagad ng mga paggalaw po sa pag-resume po ng mga pension nyo na ng mga na-hold. Ayan. At Ma'am Duday, para naman po sa next question po, may mga nagkatanong po kasi dito regarding naman po dun sa TAD po. May increase daw po ba yung TAD? Yung TAD natin, binibigay lang naman natin to sa ating veterano. Right now, 1,700 pa rin naman yung ating amount ng TAD na binibigay sa kanila. Gusto lang namin linawin na yung surviving spouse, hindi po nakakatanggap ng TAD. Ang binibigay po natin sa surviving spouse, yung arrears na hindi nakuha ng veterano nung siya ay kung hindi siya nabayaran hanggang siya ay namatay. Pero parang updated na tayo sa pagbabayad ng arrears. Oo, kasi halos yung World War II veterans naman natin, nabayaran na natin. Yung mga AFP naman, nabayaran na rin natin yung mga asawa. Nabayaran yung mga existing pensioners naman natin ngayon o yung mga nagsimula, mabilis na rin, binabayaran na rin naman sila ng arrears ng TAD. Kasabay nung kanilang pension arrears, TAD arrears, binabayad na rin naman sa kanila. So ongoing pa rin naman po yun, Ma'am Duday. Opo. No? At may mga na tayo. nagtatanong din po kasi yung mga descendants po nila, or yung pumapasok sa fifth priority. Yung sa fifth priority, yun yung medyo malabo pa tayo. Kasi ang estimated amount ng 11 billion ang kailangan nating i-request from DBM para mapondohan to. Actually, sa Congress, kailangan to ng approval ng Congress at saka ng DBM para ma-appropriate yung amount na to at mabayaran yung mga TAD, uncollected TAD ng ating veterano na wala ng surviving spouse at ang nagkiklaim na ngayon ay yung mga legal beneficiaries, legal heirs. So, paulit-ulit naman nating sinasabi na walang pondo para dito. At Ma'am, galing po kay Sir Faustino Ganapin, siguro po kaka-tune in niya lang po sa atin. Sabi po niya, may pag-asa pa po ba na maibalik po yung mga pension po ng mga PCPNP? Sino siya? Ano pangalan? Si Mr. Faustino Ganapin. Mr. Ganapin, sir. Oo. Ang PVAO po patuloy po na nakikipag-ugnayan sa DBM para ma-restore po na sa mabilis na panahon ang inyong pensyon. Huwag po kayong mag-alala kasi mukha naman pong positive yung mga nangyayaring kaganapan. And as soon po as na ma-restore, na makakuha lang kami ng klarong advice mula sa DBM, amin po kaagad na ipapaalam sa inyo at sa iba pang mga pensioners natin na affected dun sa pagkaka-hold or dun sa ating DBM na hindi pagre-release ng pondo simula last year pa. Ayan. At sa pang next question po, though hindi naman po siya related sa topic natin ngayong hapon, sabi niya, dapat yung civil service 10 points, dapat po ba directly sa descendants para makapag-avail ng World War II veteran? Lolo ko killed in action. Wala na lolo at lola ko. Sir Edgar, yung 10 points po sa civil service, kung kayo po ay veterano, asawa, anak lamang po. Veterano, asawa at anak. So kung hindi po kayo, wala po kayo dun sa category, so hindi po kayo kasama dun sa pagkakaroon po ng 10 points. Pero po, I suggest po na tumawag po kayo sa Civil Service Commission para baka kasi na-amend po yung baka na-amend yung rules and regulations nila. So baka lang. So tawag po kayo dun sa Civil Service Commission po para at least alam nyo, makuha nyo po yung information first hand po sa kanila. At ayan po ba, Ms. Roda, maaari niyo po bang ibahagi po yung mga proseso o yung mga steps po ng bawat isang serbisyo po na isinasagawa
regarding po sa mga documents po na tinatanggap ng Finance Division. Yung documents yung counter na tumatanggap ng dokumento, ito yung counter number 1 natin na tinatawag bank confirmation slip, or kaya ito yung dito rin nagre-request for bank transfer. Yung mga bagong approved na claims ng PVAO, pagpunta nila sa bangko para makapag-open ng account na, kailangan nilang isumite dito sa counter na to, counter 1 sa finance, yung kanilang account number. Inire-require din namin na sana madala nila yung mismong ATM. Kasi may mga instance na mali yung nakalagay na account number dun sa form versus dun sa nakalagay dun sa ATM. O kaya kung hindi man ATM, at least yung deposit slip na may validation ng machine. So additional for additional requirement lang for ID para lang ma-check natin yung identity ng ating pensioner, ma-compare natin dun sa ating DMS 2.0 kasi may mga litrato naman na yon. So yun, yung counter na to lang naman yung tumatanggap nun. And then ipoprocess na to, tatanggapin ng ating frontline officer as soon as okay yung lahat ng mga details. And then for encoding na po to at saka for enrollment sa ating direct remittance pension servicing system, yung kanyang account number para makapagsimula na siya ng pension. Depende po kung umabot siya dun sa cut-off period natin na tinatawag. At galing naman po Ma'am Duday kay Miss Beth Santiago, sabi niya, meron po bang increase itong pension sa 2020? Wala pa tayong increase. Ang increase natin, yung last year na entitled nun ay ating mga senior veterans from 5,000 yung kanilang old age pension, naging 20,000 kada buwan. Ang increase na to, yung tinatawag na RA 11164, Yes po. Senior veterans po yung entitled dito, meaning World War II veterans at saka Korean and Vietnam War veterans. Pero importante po dun sa dalawa, Korean and Vietnam Wars, para maging entitled, hindi dapat po sila tumatanggap ng pensyon sa Armed Forces of the Philippines. Yes po. At galing naman po, kaso Japanese yung pangalan niya. Sabi po niya, hindi po ba magkakaroon ng dagdag din ang mga surviving spouse katulad po ng mga senior war veterans? Right now, yung pension nila remains at 5,000. Meron naman tayong mga bills na mga nakabinbi naman sa Congress. So may mga naglalabi tayo, yung mga organizations natin, nandoon naman para i-push yung increase ng pension ng ating ng pensioners ng PVAO. And marami pong salamat Ma'am Duday para po sa first rush ating talakayan. Sa ating pagbabalik po, pag-uusapan naman po natin wait lang daw. Okay. Balik po tayo sa ating Facebook Live. Galing po kay Miss Inocencia Valdez, sabi po niya, bakit di maibalik yung old age pension namin ng dating INP? Yun. Oo, ma'am, kasama po siya dun sa DBM. 18,000 plus. 18,000 po kasi kayo na affected doon. 18,000 accounts, pero roughly mga 15,000 yung warm bodies yung mga tao. Yung iba kasi doon tumatanggap ng 2 pension. So, sinabi na po natin kanina na ongoing po yung ating negotiation with DBM. Hopefully po, the soonest possible time ma-restore, maibalik na po yung inyong pagtanggap ng pension sa PVAO. At Ma'am Duday, nabalitaan niyo po ba yung yung mga na-hold din po yung pension last August 2020? Kasi non-compliance. Yung August na mga na-hold, yung po yung mga non-compliance sa ating revalidation requirement. So, medyo kasi yung reason na yon, hindi sila nagpapa-update for I think more than a year. So ang ating VRMD nagbigay sa atin ng list ng lahat ng mga pensioners at saka yung MID, lahat ng pensioners na medyo temporary hold muna natin yung pension pending compliance nila dun sa ating requirement for validation. So kung kasama po sila dito at hindi naman po sila ang reason ng pagkakahold nila ay hindi dahil sa PNP-PC sila na tumatanggap ng pension sa kabila, ang reason po for not receiving PVAO pension malamang dahil hindi nakapag-update sa PVAO. Ayan, at galing naman po kay Sir or Ma'am Kanakan sa Ugnayan Sarip, sabi po niya, Ma'am Sir, good afternoon. Follow up ko lang po yung claim nila Tantoon. Hanggang ngayon hindi pa rin niya nakuha. Kaya
Kaya ngi ako ng tulong na mai-release nyo po. Ano kaya yung claim na yun? Hindi naman niya inilinaw, no? Hindi Kung ano naman kaya po yung nilinaw. claim, ano yung ina-apply niya kaya. Sige, kung mabibigyan sana tayo ng details, Yun nga further din po details dyan sa claim na yan. Okay. Ayun na po, marami pong salamat Ma'am Duday para po sa first stretch at sa ating pagbabalik po. Pag-uusapan naman po natin yung kahalagahan po ng NOAA, NOPA at yung iba pang mga katanungan. Maraming salamat po. Diyan lamang po kayo. Magbabalik po ang Veterans Hour. Ito ang DWWD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. There are those who choose a different path in life. A path of honor, patriotism, duty. A path for professionals to reach their best potential. A path of service and compassion. A path that leads to freedom. It is the principle of putting service above self that is at the heart of every soldier. In this modern age of ever-evolving security threats, an organization stands out in the Philippine Army. Professional soldiers with unwavering commitment, working as a team, performing tasks unheard, unseen, providing accurate, timely, relevant, and predictive intelligence. They are exactly where they are supposed to be, upholding the core purpose of serving the people and securing the land. We are your Army Intelligence Regiment. The desire to serve is in us, with honor, patriotism, and duty. To say to ourselves with hand on heart that I love doing what I do. To have that Bayanihan vision, which empowers people to come together, stand together, overcome differences, rally behind a cause greater than ourselves, to promote positive change for our families, communities, and our country. Servant soldiers and servant leaders of the Philippine Army have this vision. It is more than just a uniform. They wear a badge of courage, a symbol of peace, for a nation worth dying for, fighting for. Huwag kang matakot sa iyong kaaway. Ako nandito, nakabantay sa'yo. Kahit ilan sila, hindi mawawala ang aking pinangako sa'yo. Kurin po, enemy, encampment positive, over. Leadership is the lifeblood of the Philippine Army. Serve to lead. 3 words that comprise a Filipino brand of leadership. A proud legacy of the highest commanders, down to the smallest unit leaders. Sir, we are ready to move.
The Philippine Army is one of the most experienced fighting forces in the world. As champions of peace, service to the nation is the core purpose of the Army. Mission! Port, quadrant! Azimuth to play! 6100 meters! Decrease increment! Warriors are made, not born. Only by rigorous training are these hard-bodied soldiers bred, trained, disciplined. The more we sweat in training, the less we bleed in battle. Hard work and dedication to the safety and protection of the people is what the Army lives for. Magiting! Move! Asol! Fire! At the end of the day, it is character that defines the Philippine Army soldier. Ito ang DWWD 1134 kHz Katropa Radio. Iba tayo! Nagbabalik po tayo sa ating talakay. Ito pa rin po ang programa naglilingkod at nagbibigay pugi sa ating mga veterano. Ito pa rin po ang Veterans Hour at kasama niya pa rin po ang inyong katropang AJ. At ako naman po ang inyong katropang Jam mula sa Philippine Veterans Affairs Office. At kasama pa rin po natin ngayong hapon si Ms. Rhoda Formalejo mula po sa Finance Division. Ma'am, para po sa ating pagbabalik, katanungan lamang po, paano naman po yung implementation po ng ating RA 11164 po? Yung RA Republic Act 11164, nabanggit ko na to kanina. Ito yung pagtaas ng pensyon, yung increase ng ating old age pension from 5,000 to 20,000 kada buwan. Ang entitled po sa increase na to ay yung ating mga senior war veterans,
pag sinabing senior veterans pala, ay ito yung mga World War II veterans at saka Korean and Vietnam War veterans. Para po dun sa dalawa, Korean at saka Vietnam War veterans, dapat po hindi sila tumatanggap ng pension from the Armed Forces of the Philippines. So yung pension nila, simula nung January 2019, in-increase na natin from 5,000 to 20,000 kada buwan. At may mga nagtatanong po na mga post-World War II veteran po na hindi nakasama po doon sa increase po ng mga senior war veterans. Nagtatanong sila, Nagtatanong din oo, po wala sila. pa. Kasi inuna lamang muna natin to kasi konti na lang naman sila. At saka ito kasing mga to, sila yung wala nga silang pension sa kabila. So, again, may mga bills naman tayo na pending dun sa ating Congress. I think may mga organizations naman na nagpo-push para dito sa increase na to. Opo, pati ma'am yung mga mga surviving Surviving spouses po ng spouse World War kasama. II veteran. Hindi, sa living lang, yung living senior veterans lang. Yung mga surviving spouse po ng ating senior veterans, 5,000 pa rin yung kanilang old age pension. At ma'am, para naman po sa next question, ano po ba yung kalagahan ng kakaroon po ng NOPA? Yung NOPA, sinimulan natin to last year din, effective January 2019. Ito yung tinatawag na Notice to Open PVAO Pension Account. Sa mga nag-a-apply ng old age pension, meaning yung mga magsi-65 na mga veterano, dati kasi NOWA yung ating binibigay, yung mismong papel na kahit saan po or kaya kahit nasa probinsya sila, pupunta sila rito sa Manila para pick upin yung NOWA. Ang ano sana natin ay mag-open sila ng account kung saan sila located, municipality kung saan sila nakatira. So, medyo sa NOWA kasi, paano ba natin, nag-isip tayo kung paano ba natin malilesen yung fraud. So, dito, pumasok na itong idea ng Notice to Open PVAO Pension Account wherein yung biometrics ng pensioner, nung soon-to-be pensioner, kukunin, litrato, thumbprint, at saka signature. At wala na silang hawak na NOWA na paper. Diretso po ito na ipapadala dun sa napili nilang bangko na finil upan nila o na pinili nila nung time na nag-apply sila sa ating claims division. Meaning si pensioner, hindi niya na kailangan bumalik sa PVAO para kunin yung papel na yon. Ite-text na lang po kasi siya na approve na yung kanyang claim at the same time pwede na siyang pumunta dun sa napili niyang bangko para to open account. Meron kasi tayong mga insidente before na nahaharang, kinukuha yung NOWA, so na bibiktima yung ating mga pensioner. Pero dito sa ating bagong procedure, maliles po yung ganoong mga insidente. At Ma'am Duday, follow-up question po dyan sa tinanong ko kanina. Relevant pa rin po ba hanggang ngayon yung mga fixer po lalo't may NOPA na po tayo sa ating ahensya po? Meron pa rin tayong mga nakikita dun sa labas. Actually, pagka tayo naglalakad dun sa gate 1, may mga nakatambay pa rin naman. Kaya lang paulit, kasi may NOWA pa rin tayo. Gumagana pa rin po yung NOWA? Meron pa rin tayong NOWA kasi hindi lahat ng field office natin meron ng naka-capture, may biometrics. So, pag nag-apply sila sa province na hindi pa okay yung biometrics, hindi pa nakakakuha ng biometrics data, sa field, yung field natin, sila yung nagpapadala sa head office, and then ang ini-issue natin once approved na yung kanilang claim ay yung notice of approval. So, basta ganito kasi, syempre, medyo sila, at paano ba, kung lumulabas pa sila sa Manila just to get this, sana hindi na. Unlike pag yung NOPA, matik, diretso na yon from PVAO to bank. After opening account, bank na po yung magta-transmit o mag-forward sa PVAO ng account number. Alright. So, ibig sabihin, mas madali na lang po para sa kanila. Opo. Ang sana natin lahat na, hindi na tayo mag-i-issue ng NOWA. Except for yung mga living abroad na mabilisan. Kaya lang medyo may mga NOWA pa rin kasi tayo ngayon. Opo. Nabanggit nyo rin po kayo na off-air, yung may mga nagpupunta pa rin po sa ating ahensya para po dun sa NOPA nila. Sa NOPA, oo, Yung kasi maghihintay ng ina-advise text naman ng ating claims na kapag nag-apply sila, makaka-receive sila ng text message na approve na.
Tapos, hindi nila kailangan bumalik sa PVAO kasi si Finance, pagka na-email na natin yung mga details nila, text message ulit na you may now proceed to your chosen bank to open PVAO account. Kaya lang, mas nauna kasi yung punta nila sa atin. So, minsan wala pa sa amin yung papel. Bago kasi dumating sa frontline, yung frontline kasi sila yung nag-i-email dun sa chosen bank. Bago pumunta sa amin, may isa pang section sa finance na pinagdadaanan nito. Sila naman yung in charge na sa paglalagay ng system ng bangko based dun sa papel na finil upan nila o pinirmahan nila na napili nilang bangko. So, pag okay na yon, tsaka pa lang sa baba for email dun sa napili nilang bangko. Kaya lang minsan kasi nauna sila yung punta ng pensioner bago yung wala pa sa front line. So, yung mga ganong case, ina-advise naman natin na kung kaya, kung nandiyan na sa taas, inuuna sila. But then, minsan kasi wala pa talaga. At Ma'am Duday, para naman po yung mga new PC po na nag-retire po sa PNP na ano tawag yung mga nag-a-apply po sa ating Old age. ng old age pension po sa ating claims division. Paano po yun? Oo, si claims naman hindi naman siya naghihinto sa pag-a-accept nung kung kunyari nag-retire ka sa PNP, hindi naman tayo humihinto sa pagtanggap ng application para sa old age pension. Ipinaprocess pa rin naman nila yon. Pagdating sa finance kasi, meron silang transmittal ng lahat. Ito yung approved na claimant for old age pension. Ang ginagawa na lang namin, kay finance, sineset aside yung mga nag-retire from PNP, hinihiwalay muna natin kung meron siyang biometrics at meron siyang nakunan siya ng details dito, hindi muna namin pinapadala sa bangko yung kanyang bank details, yung kanyang NOPA. Ganon din po yung NOWA, hindi muna yata nagpiprint si claims ng NOWA nila. So, hindi muna tayo nagpapadala. Although si claims, hindi po siya naghihinto sa pagpaprocess naman nung kanilang old age pension application. Pero Ma'am Duday, di ba ito pong NOWA natin tsaka yung NOPA, bali isa lang naman sila? Oo, ito yung parang introduction sa bangko na pinapakilala natin si pensioner na approve na yung kanyang claim. Pero po, ano po yung kaibahan nila at sino yung mas mabilis doon sa dalawa? Mas mabilis pa rin syempre si NOPA. Si NOPA pa din. Oo, kasi email lang to eh. Ini-email lang natin to sa bank. Tapos, unlike yung NOWA, i-mail natin. Ang sa PhilPost, pipick upin sa atin. Tapos meron kasi tayong schedule ng pick-up sa PhilPost tuwing Tuesday at saka Thursday lang. And then kung sa Metro Manila, one week ang estimated na time para makarating doon sa pensioner natin. And then kapag outside Metro Manila naman, 2 weeks. Tsaka pa lang nila mare-receive yung kanilang approval at tsaka pa lang sila makakapag-open account. And then kailangan din ulit nilang ibalik sa atin yung kanilang account number kasi ang nire-require natin, signature original ng bank manager kung saan sila nag-open na account. Whereas dun sa NOPA, alam naman natin kasi ngayon na puro internet na. So, ginamit natin yung technology para mapabilis yung service natin. Email na lang po ng NOPA, tapos advice sa inyo na magpunta na sa bangko para mag-open na account. After mag-open na account, no need to go back sa PVAO kasi si bangko na will be the one to email back to us yung inyong account number para enrollment dun sa ating system at makapagsimula na sila ng pension. Pero ma'am, halimbawa po, ako po ay isang mag-open po ng pension account, ma'am, no? Ilang araw ko bago makuha yung NOPA? Yung NOPA, sige. From kay Elmar, from kay claims, aakyat yun dun sa ating bank relation services section para nga dun sa pag-encode ng kanilang account number. Depende kasi to, after doon kay claims, pag nasa taas na, nasa bank relation services section na, maramihan kasi yon, maraming transmittal. So siguro 3 to 5 days for encoding ng bawat isa. Kasi after nun, sasabihan pa natin si MID na si Sir James na may ginagawa pa siya para pagdating sa baba, pag binaba na po sa frontline, na yung transmittal na yon, pwede naming ipiniprint kasi namin yon, sir,
kailangan namin i-save as PDF file para hindi ma-alter yung details doon. At pag PDF file na siya, yun yung ating pinapadala doon sa bangko. So, from kay Elmar, mga another 3 days po, max na yun, para maipadala doon sa So, kanya-kanyang less bangko. than a week or 2? Siguro 1 week per tao ha. Kasi pag dumating kasi maramihan. Okay, so Okay. Bulk. Pero ang ano naman noon, pinipilit natin agad na mai-send kasi every Monday nagbibigay din tayo ng report sa bangko tungkol kung sino-sino yung mga in-email natin tapos with corresponding branch. Opo. Tapos ma'am kayo, di ba, nasabi niyo, banggit niyo po kayo na may NOPA na at may NOWA pa din. Overlapping. Kasi hindi pa lahat ng field office natin may biometrics data. Okay po. So yung mga NOWA, yun yung hindi natin na-capture. Doon sa mga FSEO po yung sa NOWA. Sila yung mga nag-apply. Or kapag kayong nag-apply ka agad, tapos leaving bukas, yung mga ganyan, yung mga leaving abroad, meron naman silang naka-attach na itinerary. Si claims kasi NOWA ang ini-issue nila doon. Okay, so ayan naliwanagan tayo Katropang dyan dito. Yung difference ng NOPA at NOWA. At Ma'am Duday, ano naman po yung mga future plans po or future projects po sa ating finance division po para po sa ating mga pensioners? Sige sa frontline kasi since doon naman ako yung section ko, yung siguro pwede ko nang banggitin yung MOA signing. Kasi yung MOA natin was 2 years ago with the banks, hindi pa included dito yung ating tinatawag na NOPA. Guidelines, ang pinadala lang natin sa mga bangko is just yung guidelines lang na signed of course ni PVAO. But then si bangko kasi very particular sila pagdating sa ganyan. Gusto nila lahat detailed. Hinahanapan na nila tayo ng update pagdating sa Memorandum of Agreement. So, yun po yung pinaplansya na natin ngayon na sana sa lalong madaling panahon, ma-update na natin yung ating Memorandum of Agreement dun sa ating 6 na servicing banks at saka 3 financial institutions. Okay po. At ma'am, galing naman po kay Miss Jesusa. Sabi po niya, follow-up ko lang po yung pension ni Eugenia Maraan. Na-stop po kasi siya pero nakapag-update na po siya sa PVAO. Sige, pagka ang reason ng pag-stop ng pension niya ay dahil non-compliance, hindi dahil dun sa DBM na memorandum, kailan kaya siya nagpa-update? Kasi tayo every week binibigyan tayo ng MID ng listahan ng mga nagpa-update for last week. And then every Monday po, yung mga bank reports ginagawa natin. Kasama na rito yung mga lifted na yung account, resumed, terminated, or deceased status, o kaya yung mga tatanggap ng unang pension o bagong pension sa lahat ng bangko. So weekly naman tayong nagpapadala ng report sa banks. Ang ano lang kasi natin, kung nasa province yan, pinapadala natin yung report sa ating mga contact branch, like kung land bank siya sa Camp Aguinaldo. Sa Tuason naman, branch kapag ka UCPB, yung mga ganon. Tapos sila na po yung bahalang magpadala dun sa mga concerned branches. At ayan na nga po. Meron po ba kayo mga mensahe po sa ating mga tagapakinig or pensioners po na patuloy pong tumatangkilik sa ating mga services? Gusto lang namin ipaalam na sa ating mga pensioners ng PVAO, kami po sa Finance Division, lalong-lalo na po yung ating frontline, patuloy po kaming papagandahin pa po, makakaasa po kayo na aming palalakasin pa at pagagandahin yung aming serbisyo sa inyo. Yung nga po, nauna na po yung NOPA, ginawa po ito or in-implement para po mas mapabilis yung pagtanggap nyo ng inyong pensyon at pag-enroll nyo sa aming system para dun sa inyong monthly pension. So si PVAO naman, in general, patuloy naman ang ginagawa natin para lahat po, para mas mapaganda pa yung lagay ng ating mga veterano na alam naman natin kung ano yung contribution nila sa ating bayan. At marami pong salamat, Ma'am Duday, para po sa pagsama sa amin. Next month po. Baka may mga gusto po kayong batiin ng live on air. Go ahead po. Sige, yung aking mga, syempre, kasamahan sa finance. Magandang hapon sa inyong lahat. Sa frontline po, yung mga naka-assign ngayon. Good afternoon. Sa aking anak na si Ellie. Hi, Hello, anak. Ellie.
And nagpapabati lang yung aking cousin, pamangkin pala, si Gwen Romano, and yung aking dating kasamahan sa LGU, City Government of Pasig, si Miss Rowena Sibanico. Hello po Kailan sa na? inyo. Kailan na? Ulit. Kailan na? Ikaw dyan. Ayan, binabati ko po ang lahat ating mga tagapakinig dyan sa mga Field Service Extension Office. At sa bahay, binabati ko sila mama na nakikinig daw ngayong hapon. Ayan, Wow, hello po sa inyong lahat, Batyong family. Gusto ko rin batiin syempre si mama, si papa. And of course, yung mga malapit ko na kaganak sa Pampang. Hello din sa inyo look at forward. may tita ko mamaya. So, hello B. Maraming pong salamat ulit, Ma'am Duday, para po sa pagsama sa amin ito sa Salamat. Thank you rin. Thank you sa At invite. ayan nga po, salamat po sa isang oras ninyo pagtutok sa aming programa. Ako po muli ang inyong katropang Jan mula sa Philippine Veterans Affairs Office. At hanggang sa susunod po natin muling talakaya dito po sa ating programang Veterans Hour. Para po sa inyong mga katanungan at informasyon tungkol sa mga benepisyo at serbisyo na pinagkakaloob ng PVAO, tumawag lamang po kayo sa 8912-4728 at 8912-4526. Kami po ay hindi mag-asawang maglingkod sa inyo dahil ang serbisyo sa veterano ay serbisyo sa bayan. At ako na po yung katropang AJ, malugod na link ko dito po sa Katropa Radio. Maghaligan po tayo sa araw ng Webes para sa mabulong talakay dito lamang sa nag-iisang Veterans Hour. Maraming salamat at muli magandang hapon sa ating lahat. Susunod na po ang Anghel ng Masa. Ito ang DWWD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.